All right. Good morning to all our empowered consumers all over the world, both in the Philippines and abroad. Again, this is our NEC or NECO, New Empowered Consumers Orientation. So, welcome sa lahat ng mga nakikinig sa atin all over the world. This is your Vice President for Business Development, Jurgen Gonzales, and I'm assigned to talk about, orienting our new members, our new consumers, of the community in our company. So dito, applicable both yung matututunan nyo sa Empowered Consumerism and of course, with our new launched company, the Orbis Victus. Both of the attitude and skills, both of the basics and the fundamentals, pareho nyo pong matututunan dito sa NECO. And that's why I call this training, I call the NDO or the NECO, the ABCs of success. Bakit tinawag ko siyang ABCs? Number one, yung aking highlight ng training for today will be about A, B, C, D, E, and so forth and so on, para madali siyang tandaan. Secondly, kaya ko siya tinawag ABCs of success because naalala nyo, nung bago tayo matutong magbasa, nung tayo'y tinuturuan during the nursery period o kaya nung ating kindergarten period, ang unang tinuturo sa atin kahit sa bahay pa lang, yung kantang A, B, C, D, E, and etc. Or sa numbers naman, sa numericals, ang tinuturo sa atin yung 1, 2, 3, 4. Bago school, tinuturuan na tayo sa bahay nito. Even yung mga anak ko, may children, nung hindi pa nag-school, mga basic 2 to 3 years old, tinuturuan na nating mag-ABC. Kasi yan yung tinatawag na fundamentals. Yan yung kailangan unang-una nilang matutunan, matutong magbasa. So, kailangan alam mo yung phonetics, alam mo yung sound, alam mo yung pronunciation, alright? Kasi, doon ka matututong magbasa pag alam mo na yung ABC up to letter Z. Ganon din sa numbers. It's very easy to memorize or to know other numbers pag alam mo yung basic na 1 to 10. Kasi lahat naman ng numbers, umiikot lang to 1 to 10 or yung 1 to 9. Alright? Pag alam mo na yung 0 to number 9, alam mo na kaya mo na magbilang kahit billion pa yan. So I would like to say that here sa Empowered Consumerism, meron ding tinatawag na ABCs of success. Mahirap pag-usapan yung milyon, mahirap pag-usapan yung advanced learning or advanced learning kung hindi nyo alam yung basics. That's why it's very important from time to time, you have to go back and sit down and really attend this kind of talk or training simply because pinapaalala sa maraming tao yung basic. Number 2, of course, sa mga nagsisimula, sa mga newly pay-in, newly members, newly part, no? Bagong part ng ating community, ito yung laging sasabihin sa inyo ng mga sponsors ng team ng upline nyo na isa sa dapat na lagi nyong ina-atenan. Isa sa dapat lagi nyong binababaran para ma-master nyo. Kasi this is designed, of course, sa mga bago. Number 2, sa mga nagdi-decide pa lang. So if some of you are still on that period na hindi pa kayo makapag-decide kung mag-join kayo o hindi, nandun pa kayo sa period na pinag-aaralan nyo yung company, yung business, yung industriya, tamang-tama sa'yo itong NECO. And again, sabi ko nga kanina, every week, meron tayong talk na ganito to be able to orient those people who are still deciding or still who cannot decide yet if they're gonna join us or not. And at the same time, of course, this is also designed for people who are already active in the business so that you'll be motivated and you'll be reminded of the basics kung anong dapat mong gawin. So bukod dun sa mga hindi pa makapag-decide, pinag-aaralan pa lang, bagay sa inyo to. Sa mga members na nagsisimula, kapapain lang, kaka-register lang, this is very good for you. And of course, makikita ninyo na marami tayong kasama dito, binanggit ko yung ibang mga pangalan, na matagal na sa industriya, matagal na sa company, and yet, they are still attending. They are still, giving time, investing their time para balikan yung basic na nabanggit ko yung mga ibang leaders natin, katulad nila, of course, Gemma, Aldren, sila Marie, of course, sila Hamza, and all the rest. So, talagang binabalikan to. Kaya, again, madaling maintindihan, madaling matandaan itong talk ko tonight or today, simply because nagsisimula siya sa A, B, C, and so forth and so on. So, the very first thing, ladies and gentlemen, that I would like to share with you and talk with you today, but syempre, of course, no, bago nga pala ako magsimula, magpapakilala muna ako. I'm Jurgen Gonzales and I'm the VP for Business Development of the company. And just to share with you a brief background about me, ladies and gentlemen, I've been in the industry of network marketing or multi-level marketing for the last 25 years, total.
Kasi 14 years or 15 years of that, distributor din ako before, networker din ako from a previous company. So I have 15 years of solid experience being a distributor. Yan po yung aking experience bago ako mapabilang sa empowered consumerism. So about 10 years ago, I became a part of this company. So that was in 2010 and now 2021. So 11 years or 10 to 11 years na rin ako sa business ng empowered consumerism. Not as a distributor, but more of part of the management. Ayan. So meron akong 15 years solid experience ng network marketing or network marketer as a distributor, and 10 years as part of the management. So, of course, itong combined experience na to, 25 years, I've seen, every facets of this business. Pag sinabing facets, nakita mo na yung lahat ng anggulo, nakita mo na yung lahat ng itsura, ng sides. Kasi, naging distributor ako for 15 years, and now, part of the running ng company in the side of business development, nakaka 10 years naman ako. So, I would just say that probably, or most probably, for people who are looking for someone na ma-educate kayo, ma-inform kayo, I would say that I have the experience to actually teach you and, orient you kung ano yung mga naghihintay sa'yo sa business na ito. And so, for the last 25 years, I would say na one of the best decisions I've ever made is to actually join this industry. Malalaman nyo yan as time goes by habang nagkukwento ako sa inyo. And again, katulad ng sinabi ko, wala tayo sa ABCs of success, and my letter A for today is about attitude. So I hope you are getting clearly kung ano yung sinasabi ko dito sa harap. Yung sound clear, of course, the visuals are also clear, and I have a PowerPoint presentation na makikita nyo dito sa side na to. Unfortunately, maliit at yung ating screen for now, but we are trying to adjust para makita nyo yung mga text sa aking PowerPoint or sa mga PowerPoint ng mga susunod pang speaker. So number one, I'd like to talk, ladies and gentlemen, is about your attitude. Letter A, madaling tandaan. Mamaya yung B, of course, susunod sa letter A is letter B, but let's start with letter A first. And attitude, ladies and gentlemen. Ano ba ibig sabihin ng attitude? Alam nyo, sa wikang English, ang ibig sabihin ng attitude, yan yung settled way of our thinking towards something or towards someone. Yan na yung nakagawian nating pag-iisip, nakagawian nating nakagawian nating itrato ang isang bagay, nakagawian nating utak o takbo ng ating utak. Ibig sabihin, settled na. Yan ay nakasanayan natin. Alright? And so that is very important because alam nyo, sa business, hindi lang sa network marketing, attitude plays a very, very important role towards success. Bakit? Kasi, yung behavior mo, ang nagdi-dictate kung paano ka gagalaw, kung anong manner of how you conduct yourself, ladies and gentlemen, is magsisimula sa attitude mo. And that's why, maririnig nyo from time to time, even mga uplines ninyo, even team members nyo, partners nyo, mentors ninyo, sinasabi, napaka-importante ng attitude. Kasi nga, yan yung settled way of thinking, yan ay nakagawian nating pag-uugali, nakagawian nating pag-iisip, nakagawian nating prinsipyo. And so pagka hindi natin binago yan into something that will empower us, yung attitude na to ang nagpiprevent din sa atin para maging successful tayo. And that's why it's very important na merong adjustment sa attitudes. May pagbabago na kailangan kang gawin para tumugma ka sa tagumpay. Again, ulitin ko, may pagbabago kang kailangan gawin para tumugma ka sa tagumpay. In English, ang tawag dyan, change has to happen for success. Change, ladies and gentlemen, is very important for success to happen. So, importante yun, and that's why, katulad na lagi naming sinasabi, a-attend ka lagi ng mga trainings para mag-improve, alright, yung attitude mo. So, one of those attitudes, ladies and gentlemen, na kailangan mong ma-overcome, marami kang mga babaguhin kasi lagi kong sinasabi, lagi nating naririnig sa mga iba't ibang speakers, na yung height ng success mo, yung tagumpay mo, alright, is magdidepend highly sa pag-uugali, sa attitude mo. Kaya nga, ang kasabihan, your attitude will determine your altitude. Altitude, ibig sabihin height. Altitude, ibig sabihin yan yung taas. So, kung ano yung magiging tagumpay mo, nakadepend sa attitude natin. So, ganun ka-importante ang attitude na to. 80% of your probable success in the future highly depends on your attitude. So,
ang tanong ko ngayon, ano yung mga attitude na nakakatulong sa'yo para magtagumpay ka? At ano naman yung mga attitude na nagpiprevent sa'yo, stopping you from getting your goals? Kasi nga, ulitin ko, ito yung mag-dictate kung anong height ng success mo, kung anong level ng success mo pagdating ng araw. So, ako na idea, halimbawa, ngayong pandemic, iba-iba po ang naging attitude ng maraming tao. Alright? May mga taong sobrang naapektuhan, they are so negative, may mga nagsasabing doomsayers or alam mo yung sinasabi na matatapos na ang mundo, katapusan na, ito na yung parusa ng Panginoon. Maraming iba't ibang nag-come up o lumabas na attitude kung paano ititreat itong pandemic na ito, itong COVID-19 na to. A lot of people are negative, a lot of people became depressed, a lot of people, hindi na sila nakapag-move on, hindi na nakapag-adjust. A lot of people talagang wala na silang nakita kundi negativity around them. Hindi na sila naghanap ng ibang paraan. Maraming mga tao na wala ng hanap buhay at nakakalungkot naman po talaga yan. But a lot of people, ladies and gentlemen, at the other side of the spectrum, parehong pandemic, parehong COVID-19, ang inaharap nating pare-pareho. Pero yung ibang tao, napaka-positive. Nakita nila na there is opportunity in this crisis. Nakita nila na ang crisis is just a transfer of wealth. A crisis is just an opportunity probably to become more creative. Kaya marami kayong makikita, in the middle of the pandemic, mas gumanda pa yung buhay, mas lumaki ang benta, maraming nag-adjust, maraming technological advances na nangyari during this pandemic. Ang daming mga negosyante, nag-isip ng ibang paraan para paano mag-flourish yung business nila. In other words, ang attitude nila, hindi nila hinayaan na itong sitwasyon natin, itong pandemic na to, ang magsumira, o ibig sabihin, hindi nila inayaan itong pandemic na to ang makapag-antala, alright? Or makaprevent ng gusto nilang gawin. Hindi nila hinayaan na itong pandemic na to, stop sila sa kanilang gustong gawin. When a lot of people, this COVID-19 paralyzed them, sa isang banda naman, maraming tao because of this pandemic, lalo silang naging creative. Lalo silang umasenso. Lalo silang naging open-minded sa business. Lalo silang nagkaroon ng aggressiveness. Lalo silang naging creative. So, can you imagine, same scenario, same landscape, same situation, same COVID-19, same pandemic all over the world, pero different attitude, different perspective, and different approach. Saan yun nagkaiba, mga kaibigan? Nagkaiba ba sa level ng pandemic? Nagkaiba ba sa level ng COVID? Hindi. Nagkaiba sa attitude. And so I would like to ask each and every one of you, example lang tong pandemic na to, but I'd like to ask you kung paano mo i-treat, ano yung attitude mo sa iba't ibang pangyayari sa buhay mo. So let's try to streamline, ano yung attitude na dapat effective, ano yung attitude na kailangan mong gawin to become successful in empowered consumerism. Kaya, again, you will have to let go of your fear. Importante yan. Yung takot. Alam mo, I've learned, marami tayong pinag-uusapan about fear of rejection, fear of failure, etc. Pero alam mo, study shows, naturally, ang tao pala, nung pinanganak tayo, meron lang tayong two natural fears. Alam nyo kung ano yun? Number 1, fear of falling. And number 2, fear of noise. Yan lang talaga ang inborn fear ng isang tao. Ulitin ko, ang inborn fear ng tao, yung ipinanganak siya, na meron siyang fear na baka mahulog. Kasi syempre, nung tayo'y nasa sinapupunan, nandun tayo eh. Okay, elevated tayo, wala tayo sa floor, nandito tayo sa tiyan. And of course, fear of noise. Kasi nga, tahimik doon, walang sound and everything. So, nasanay yung brain natin na tahimik, nasanay yung brain natin na parang may karga-karga lagi sa atin. And so, when we came out of this world, yun ang natural fear natin. The fear of falling and the fear of loud noise or noises. So, yung iba't ibang takot and fear ninyo, takot ka magsalita, takot ka mag-fail, takot ka ma-reject, mahiyain ka. And every takot mo, takot ka sa closed, closed na lugar. Halimbawa, claustrophobic ka. Halimbawa, arachnophobia ka, takot ka sa gagamba, or everything na phobia mo, acquired po yan. Na-acquire mo yan, may nag-influence sa'yo, may narinig ka na gano'n ang mangyayari. Pag ginawa mo to, makapanood ka siguro ng movie nung bata ka na may malalaking gagamba, kaya takot ka ngayon sa gagamba, takot ka siguro sa ipis ngayon kasi may nakita ka sa bahay, tito mo, kapatid mo, ate mo, na pag may lumilipad na
Ipis, nagtatakbuhan sila, kaya na-acquire mo yung takot mo sa ipis. In other words, my friend, all other fears are acquired. All other fears, na-influence ka lang. Kaya wag mong sasabihin na, takot akong mag-fail, takot akong ma-reject, takot akong magsalita sa harap, natural sa akin yan. Hindi po natural sa inyo yan. Na-acquire mo lang yan, may napanood ka, or may nakita ka, or may nagsabi sa'yo, kaya yun na rin ang iyong pinaniwalaan. So if you want to become successful, again, you will have to let go of your fears, you will have to let go of your limiting belief. Pag-uusapan natin yan, yung mga belief mo. Isa sa mga bagay na gustong-gusto kong pinag-uusapan about attitude is yung sinabi ni John Maxwell. Ang sabi niya, your altitude or your attitude is the librarian of your past. Sabi niya, ang attitude mo daw, librarian of your past, speaker of your present, and ito ang pinakamaganda, it is the prophet of your future. Ang galing. Yung ating daw attitude, librarian ng ating nakaraan. Okay? Alam ng attitude natin lahat ng nakaraan natin. In fact, yung nakaraan natin is malaki ang influence niyan sa ating attitude. And at the same time, kung ano ka ngayon, nagpapakita ng way of thinking mo. Kung paano ka kumilos, ano behavior mo, ano habits mo ngayon, attitude mo yan yung speaker ng present mo, kung ano yung nangyayari sa'yo ngayon. Pero ang gusto ko, kung ano mangyayari sa'yo sa future, prophet siya ng future mo. Siya magsasabi, attitude ang indicator, attitude ang measurement, attitude ang gauge kung ano magiging buhay mo in the future. Whether you'll be miserable, whether you'll be happy, whether you'll be rich or poor, whether you'll be wealthy or not, whether you'll be healthy or not, ladies and gentlemen, ang indicator niyan, kung ano mangyayari sa in the future, whatever it is, in your relationship, in your career, money, and everything, will be your attitude. So kung ngayon, mga kaibigan, very positive ka, confident ka, prayerful ka, very hopeful ka, you believe in a lot of things, of course, mas magiging positive din ang future mo. Positive attitude means positive future. Pero negative attitude, you keep complaining, napaparalyze ka ng fear mo, you cannot decide, wala ka na nakitang positive sa mga nangyayari ngayon. Of course, negative attitude will be negative also for your future. Kaya mga kaibigan, ang sabi dito, makikita nyo sa slide, is that your attitude, mga kaibigan, nakikita yan sa behavior ninyo. Sa behavior, katulad ng sabi ko kanina, behavior is your manner of conducting yourself into doing something. So, makikita ang pag-uugali ng tao sa kilos niya. Ayan, kaya nga, madaling makita ang taong tamad. Makikita mo kung sino yung masipag at tamad. Makikita mo yung taong confident at hindi. Maglakad pa lang, kita mo na yung confident. Yung hindi confident, medyo bagsak ang shoulder niya. Malalaman nyo kung sino yung medyo positive and negative. Malalaman nyo kung sino yung laging thankful kasi laging nakasmile. In other words, makikita mo ang attitude sa kilos. Kaya pagka positive ang attitude mo, ang kilos mo positive din. And when your behavior is positive, your action, of course, is also positive. And syempre, yung action mo, yan ang magdidictate kung ano magiging result mo in the future. All of these things, my friends, lahat ng mga bagay na to, pag pinagsama-sama mo yung attitude, yung mga belief, yung behavior mo, becomes a part of what I call your mindset. Ang mindset is established set of attitudes yan. Pinagsama-samang attitude na kinagawian mo na, pinaniwalaan mo na, established na yan. Kaya mga kaibigan, your attitude becomes a part of your philosophy. Your attitude becomes a part of your mindset. Your attitude also becomes a part of your being. Nagkakaroon ka ng depende yan sa mindset. Merong abundance mindset, merong scarcity mentality, merong poor mindset, merong rich mindset, merong healthy mindset. Yung attitude kasi natin, nagiging filosofiya na po natin yan. And I'd like to tell you, pakarami po nating philosophy na that are not, okay? Those philosophies that are not serving us right. Kasi na-program yung utak natin. Maraming mga programming, magmula nung bata tayo, na-program na. Kasi ang mind po natin, parang computer yan. Parang, kung ano yung pagkakaprogram sa kanya, ganun ang kanyang performance. And the truth is, we perform according to our programming, to our pattern that we have acquired when we were still children, when we were still young. And kasama sa mga programming na to, yung narinig natin, mahirap ang buhay, mahirap kitain ng pera, karoon tayo ng scarcity mentality,
nawalan tayo ng tiwala sa sarili natin because lagi tayo napapagalitan, naniniwala tayo, kala natin ang mundo pagalingan, patalinuhan, and everything. So, iba-iba yung mindset na na-create natin and nakakatawa kasi unang-una, marami tayong mindset na tinanggap natin whether true or not. Kasi bata pa tayo eh. Hindi natin alam kung ano yung tama, kung ano yung nakakatulong sa growth natin or hindi. Wala tayong filtering mechanism para salain kung ano yung makakatulong sa atin o hindi. Hindi katulad ngayong malaki na tayo, may kanya-kanya na tayong opinion, kaya na nating tanggapin ang isang bagay kung totoo o hindi, paniwalaan mo o hindi, nasa iyo na. Pero nung bata, lahat pasok. Kaya napakadelikado nung narinig natin nung bata tayo na from our parents na hindi tayo magaling, bobo ka, okay? Lagpak ka lagi. Naku, paglaki mo, walang mangyayari sa'yo. Napakalaking impact po ng mga bagay na ito. And that's why, ang good news, itong mga program na to, itong mga virus, ang tawag ko dito virus, kayang matanggal yan sa program mo. Kailangan mo lang ng antivirus. Saan ka kukuha ng antivirus? Attend ka ng attend ng mga ganitong training at mawawala yung mga virus na yan. Yung mga maling attitude, yung mga maling pattern, yung mga maling mindset mawawala sa program mo pag lagi kang uma-attend ng training. Ayan, kaya kung kung live lang to, nagpapalakpakan ng mga tao dito sa 7th floor. Kaya lang dahil hindi live, magpalakpakan na lang kayo dyan sa pagta-type nyo. Alright? Kasi pagka live, merong alam mo yun, merong diin sa mic, tapos yung mga tao magpapalakpakan na. Pero yun ang pagkakaiba ngayon dahil virtual tayo. So just type in there, pumalakpak ka, mag-type ka dyan ng yes, gawin mo may engagement ka. Kasi pag may engagement, pagka gumagamit ka ng marami mong senses, mas lalo mong na-absorb. That's one downside of virtual training. Pagka umattend ka ng training, ang engagement mo, visual lang at saka auditory lang. Hindi katulad ng live training, pumapalakpak ka, mainit, may feeling, may emotion. So parang maging effective din yung training. Imbis na pumalakpak ka, mag-type ka, galawin mo yung sarili mo, mag-yes ka kahit mag-isa ka lang dyan. Habang nasa bus ka, yung iba sa inyo, nakikinig siguro, nasa bus lang ngayon, nasa train, mag-yes ka kahit may katabi kang Italiano, okay, mag-yes ka kahit may katabi kang French, yung mga nasa ibang bansa dyan. But the important thing is, the good news, my friends, itong mga pinakikinggan nyo, libreng antivirus ito para magkaroon ka ng pagbaba ng iyong programming. And all you have to do para mawala po yung mga narinig mong hindi maganda that affected your confidence when you were still a child, ibabad mo yung sarili mo sa NECO, ibabad mo yung sarili mo sa mga iba pang trainings, ibabad mo yung sarili mo sa R2S, sa top class, sa iba pang mga modules na binibigay ng company and of course, na binibigay ng team mo. Because in this way, nawawala yung mga wrong attitude mo, nawawala yung wrong programs, nawawala yung wrong belief, at sinasalpak ka ng panibagong mga programa, panibagong mindset. Mindset na lalong tutulong sa'yo sa pag-asenso mo. Abundance mindset, binibigyan ka ng confidence, binibigyan ka ng prosperity mentality, binibigyan ka ng success formula, and ito mga kakailangan ninyo para mawala yung mga virus na yan. Ayan. So, next, letter B. Okay, tapos na tayo sa letter A. Let's go to letter B. Ang B, madaling tandaan, belief. Ayan. Ang definition ng belief, mga kaibigan, internal feeling yan that something is true. Ano yun? Pakiramdam, paniniwala. Ang paniniwala po ay isang pakiramdam. Bagay ay totoo. Na minsan, pinaniniwalaan mo ang bagay na totoo kahit naman hindi totoo o kaya hindi proven o kaya irrational, hindi makatotohanan. Napakalaki ng impact ng belief sa atin, mga kaibigan, because kung ano yung pinaniwalaan nating totoo, again, kahit hindi totoo, nagiging totoo, kahit kasinungalingan. Sabi nga ni Hitler, even lies, mga kaibigan, pagka pinaniwalaan, even a simple lie, ladies and gentlemen, pag pinaniwalaan, nagiging totoo. Kaya laki ng impact ng paniniwala sa success. Halimbawa, believing in yourself, for example, number one belief, of course, is believing in yourself. You have to believe in yourself. Kailangan maniwala ka sa sarili mo. Marami tayong kasinungalingang narinig na hindi ka magaling, na mahiyain ka. Narinig mo ang paniniwala mo,
hindi ka madaldal. Ang paniniwala mo, wala kang potensyal. Ang paniniwala mo, average ka lang. Ang paniniwala mo, hindi mo matutupad ang mga pangarap mo. Mga kaibigan, kahit na unproven itong mga binabanggit ko, kahit hindi totoo, nagiging totoo kasi tinatanggap mong totoo batay sa paniniwala mo. Can you imagine how powerful belief is? Even if it's untrue, even if it's unproven, even if it's irrational, pag pinaniwalaan mo, nagiging totoo sa buhay mo. And that's why, my friends, you have to start believing in yourself. You have to start telling yourself that you can become a millionaire in this business, that you can become a global ambassador, that you can make your dreams come true. You have to be confident about yourself. Now, sasabihin nyo sa akin, sir, ang hirap maniwala sa sarili dahil pinanganak po ako mahirap eh. Yung environment ko po, naging very suppressive or oppressive sa akin. Yun nga, kailangan mong dumikit, magbabad sa mga tamang tao, magbabad sa mga training, para maniwala ka sa sarili mo. Because, again, kung hindi ka maniniwala sa sarili mo, ang unang-una dapat naniniwala dito, ikaw muna. Mahirap kang makakonvince ng ibang tao kung ikaw mismo hindi naniniwala sa capacity o sa galing mo. So now begin to tell yourself, magaling ako. Okay? Kasi kung ang pinaniwalaan mo hindi ka magaling, kasi nungalingan po yun. Kasi ang totoo, magaling ka. Kung ang pinaniwalaan mo, average ka, wala kang potential, ang paniniwalaan mo, magaling ka, kaya mo to, kaya mo maging successful, madaldal ka, hindi ka mahiyain, makapalmoks, alright? Masipag ka. Alright? Kung ang pinaniwalaan mo hindi ka maganda, mga kaibigan, ang tignan mo sarili mo, importante, nagagandahan ka sa sarili mo. Kung hindi ka napopogian sa sarili mo, wala kang pakialam sa sasabihin ng ibang tao. Ang importante, yung totoo, your own truth. And your own truth is, you are a wonderful person. You are a wonderful person because you are a wonderful creation of God. And that's why it's very important to believe in yourself. Alam nyo, napakalaking impact ng environment natin sa paniniwala natin. So if you want to start believing in yourself, dikit sa mga tamang tao. Dikit ka sa upline mo, lagi ka makipag-usap sa mentor mo, attend ka ng mga motivational trainings like this. Napapanood naman po ito sa FB ng replay, live ngayon, but you can always go back sa replay sa ating official Facebook page ng Alliance in Motion Global Incorporated. Balikan nyo ng balikan until such time na yung self-esteem, confidence mo, ladies and gentlemen, is oozing out from you. May dalawang magkalaro na bata no, sa isang village. Itong magkalaro na to, best friends sila since bata pa sila. Isang 6 years old na maliit, tapos ang kanyang barkada, isang 10 years old na maliit, sa isang village. Lagi silang sabay kumakain, magkapit-bahay sila, sabay silang naglalaro sa labas, best of friends sila. One day, naglaro sila sa gubat. And sa kakalaro nila sa gubat, meron palang lumang balon doon. Alright? Yung lumang balon, nahulog doon yung 10 years old na bata. Pag nahulog doon yung 10 years old, nalulunod na siya. Kasi may tubig pa pala sa ilalim yung balon. Ang problema, malayo yung village. Kung hihingi ng tulong yung 6 years old na maliit, baka pagbalik niya, wala na yung kaibigan niya. And so he was looking for ways to save his friend. And then fortunately, may nakita siya, tali. Yung tali, sa dulo ng tali, merong bucket, yung maliit na balde, luma. Siguro ito yung ginagamit nung araw na timba para pang tubig. So ang ginawa niya, hinulog niya yung bucket, yung maliit na timba sa kaibigan niya. Tapos, di ba, liit-liit niya, 6-year-old. Hinila niya, paunti-unti, pakyat yung kaibigan niya. Hanggang sa, nung nahila niya na nahila, fortunately, nailigtas niya po yung kaibigan niya. Nagyakapan sila, nag-iyakan sila, and everything. And then they decided na, wag nating ikwento to. Kasi baka pag kinuwento natin to, pagalitan tayo ng mga nanay-tatay natin, bakit napakalakwatsyero natin. So bumalik na sila sa village, pero pagbalik nila sa village, wala silang nagawa kundi umamin kung ano yung nangyari. Kasi tinanong sila, bakit maghapon kayong wala, ang tagal niyong bumalik, ano ba nangyari? So inamin nila na, kasi po, itong si 10 years old, yung kaibigan, nahulog sa balon, sa forest, and then, hindi na po ako nakahingi ng tulong pabalik ng village because baka pagbalik ko, wala na tong kaibigan ko, kaya ginawa ko po yung best ko para mailigtas siya. Sabi ng mga tao, paano mo naman siya naligtas?
May nakita po akong lubid na merong maliit na timba sa dulo, inulog ko sa balon, tas unti-unti ko pong hinila pataas with all my strength, with all my might. Alam mo, nung narinig ng mga tao yung ginawa ng maliit na bata, nagtawanan sila. Tinawanan nila yung bata, sabi nila, hindi totoo yan. Mga katang isip nyo yan, ang galing nyo namang mag-imagine. So, in other words, all the people in the village, hindi naniwala sa kwento ng dalawang bata. Kasi nga naman, ang liit nung 6 years old, nailigtas niya yung 10 years old na mas malaki sa kanya. Pero alam mo, yung pinakamatanda sa village na yun, tahimik lang, yung pinakamatalinong matanda sa village na yun. So, ang ginawa ng mga tao, kinonsult yung matanda, sabi dun sa matanda, Apo, Tatang, palagi niyo itong kinukwento ng dalawang bata. Totoo ba yung kwento nila? Sabi nung tatang, oo naman, totoo. So nagulat yung mga tao, sabi nila, paano niyo po nasabing totoo? Alam mo kung bakit totoo na nailigtas niya yung best friend niya, yung matalik niyang kaibigan? Kasi walang ibang tao na nakapaligid sa kanya na nagsasabi sa kanyang hindi niya kayang buhatin yung kaibigan niya. Walang ibang tao doon na nagsabi sa kanyang, maliit ka lang. Hindi mo mabubuhat yung kaibigan mo kasi mas mabigat sa yan. Kaya totoo ang kinukwento niya kasi walang ibang tao na nag-discourage dyan sa 6 years old na yan. So ladies and gentlemen, bottom line there is, minsan, hindi tayo naniniwala sa sarili natin, kaya natin. Alam niyo kung bakit? Kasi sa mga taong nakapaligid sa atin. Sa mga taong nakaapekto ng paniniwala natin. And so I would just like to say na, kung meron sa inyo ang confidence level ninyo, mahiyain kayo, wala kayong tiwala, hindi kayo niniwala sa sarili ninyo, it's about time, ladies and gentlemen, to change your associations. Palitan nyo yung mga nakakasama nyo. Hindi nyo mapalitan yung environment nyo, palitan nyo yung mga napapakinggan nyo, palitan nyo muna yung mga kaibigan nyo, palitan nyo muna yung mga laging nagsasabi sa inyo na hindi mo kaya. Pakinggan mo yung mga nagsasabi sa iyo ng empowering words, empowering belief, empowering principles. Because ulitin ko, many of us, we do not believe in ourselves simply because of the people around us. Yung mga nagpalaki sa atin, environment natin, and everything. So start believing in yourself. Ang lagi mong titignan, yung mga naging successful empowered consumerism came from a very humble beginning, came from simple backgrounds, and yet they are able to do it. You know why? They started believing in themselves and hindi na muna nila pinakinggan yung mga nakapalibot na negative na mga tao sa kanila. When you want to believe in yourself, ibig sabihin, you stop hearing, you stop believing those people around you. Next, of course, it's very important to believe in the company and in the industry. Sa mga nagsisimula, kung nag-aalanganin ka, nag-aagam-agam ka pa, kung tama ba itong papasukin mo, kung bibili ka ba talaga ng 8,999 na yan, kung itong papasukin mong industriya, totoo ba, baka scam to. Ito po yung iba sa mga, facts. Ito yung mga statistics about the MLM industry. And bakit mo kailangan pa ito? Bakit kailangan gawin mo to? At sa mga tao namang nandito na, bakit mo kailangang ipagmalaki na tama yung decision mo na nag-network marketing ka, especially nag-empowered consumerism ka? Number one, ang MLM industry, 60 years old na po. Matanda pa po ito sa atin, matanda pa sa'yo. Unless you're 65 and above. But the industry itself, multi-level marketing, has been existing for the last 60 years. And hindi tatagal ang industriyang to ng 60 years kung scam. Number two, ang umiikot na pera sa networking, total sales for last year, 2020, for the whole industry of network marketing, $200 billion po ang umikot na pera dito. Ang ekonomiyang umikot sa MLM industry last year alone is 200 billion. Gaano ba kalaki ang 200 billion? Alam nyo, sa peso, times 50 na lang, ang 200 billion, nasa 10 trillion po yan. Nitong mga nakaraang araw, nagpasa po ang budget, DBM, nagpasa sila ng proposed budget ng Pilipinas sa 2022. Kung kayo po ay updated sa current events, ang ipinasa pong budget ng government for approval sa Congress ay 5 trillion po. Ibig sabihin, ito yung kailangan ng gobyernong pera na kailangan niyang gastusin para paikutin ang ekonomiya next year. 5 trillion po yun. Yan po yung budget ng buong Pilipinas. Samantalang itong MLM industry, alam niyo magkano pera? 10 trillion, doble ng budget ng Pilipinas. So kung hindi totoo to, scam to,
My friends, obsolete na yung idea yan. You are already exist. You are no longer, you are just waking up. You are in a world that no longer exists. Kung hanggang ngayon ang tingin mo ang MLM ay scam, iba na mundo mo. In other words, kasi ang laki ng perang umiikot dito. And out of the 200 billion, kaibigan, sabihin mo na lang ang commission payout dito magkano? 30, 40%, or even 50%. Sabihin mo na lang pinakamababa na out of 200 billion, ang komisyon na kinita ng mga tao average. Sabihin mo na nasa 20% na lang. So 20% of 200 billion, magkano yun? 40 billion pesos pa rin yun. Gaano kalaki ang 40 billion? Times 50, mga kaibigan, 2 trillion po yun. Ganon kalaki ang industriyang ito. And if you are not believing, my friends, hindi lalaki ng ganon kalaki ang economy ng network marketing kung hindi po siya really effective. Or hindi po talaga siya totoo. Ayan, iinom muna ako. Thank you. Kasi nakakauhaw din po na nagsasalita ng tuloy-tuloy nang wala kang audience. Okay na, Brad. Thank you. Ayan, kasama ko po si Jun Espinosa dito sa ating studio ngayon. Ang dami namin. Ang dami. 4. Number 2, ladies and gentlemen, this is your chance to become an entrepreneur. Pagkakataon mo, bakit kailangan sumama sa MLM industry? This is your best chance para maging negosyante. And alam naman natin that profit is better than wages. Kung gusto mong yumaman, kumita, malaking or matagal ng usapin ito, mas maganda pa rin yung profit kesa dun sa wage earner. Pag sabing wage earner, swelduhan. There's nothing wrong with working with other people. There's nothing wrong with, being an employee. But if you're type of person na meron kang ambisyon, gusto mong maging financially free, gusto mong maging personal free, or magkaroon ng personal freedom, gusto mong, ma-enjoy yung buhay mo in a way na ikaw ang nagdi-dictate ng lifestyle mo, wala po yung pangarap na yan, wala yung ambisyon na yan sa employment. Nandun po yan sa pagiging negosyante or entrepreneur. One good thing about MLM is that you can have a chance to become an entrepreneur na hindi ka na mag-iisip ng business idea kasi nandun na yung idea. Hindi ka na mag-iisip ng product kasi nandun na yung product. Hindi ka na mag-iisip ng marketing plan or business plan kasi nandun na yung system. Nandun na yung marketing plan, nandun na yung compensation plan. Mag-join ka na lang by investing a small capital. And you have to understand that lahat ng bagay na papasukin mong negosyo sa mundong ito, kailangan may puhunan. Hindi po totoo yung laway lang ang puhunan. Kasi pag laway lang ang puhunan, alam nyo, pag sinabi kasing kung ano yung tinanim mo, yun ang aanihin mo. Pagka pera puhunan mo, ang aanihin mo, pera din. Pag pera tinanim mo, may tubo ka. Ang tubo mo, pera rin. So, basing on that principle, syempre, pag laway ang tinanim mo, laway din ang aanihin mo. So, hindi po totoo yung laway ang puhunan. And the truth is, kailangan maglabas ka because universal law yun. What you sow is what you reap. Kung ano yung tinanim mo, yun ang aanihin mo. And one good thing about our industry, malaki kitaan, profit ang kikitain dito, commission ang kikitain dito, unlimited ang pwedeng kitain dito. Pero ang puhunan, compared to the earning potential, ang kapital, napakaliit. Can you imagine like in empowered consumerism, ang ating puhunan, almost 9,000 pesos. Pero ang earning potential niya, how much? 40,000 pesos per day ang income potential ninyo. And sa labas, pag nag-traditional business ka, para kumita ka ng milyon, dapat ang iyong puhunan ay milyon-milyon din. Bukod pa dyan sa dapat nakapag-aral ka ng negosyo. Dapat may skills ka. Dapat meron kang know-how, technical know-how sa papasukin mong negosyo. One good thing about this business, you don't need to be an entrepreneur. Hindi ka kailangan negosyante bago pumasok. Hindi kailangan may skills ka bago ka pumasok. Hindi kailangan utak negosyante ka kahit pumasok. Kahit simpleng tao ka lang, kahit ang inclination mo wala sa sales, kahit hindi ka maligaling magbenta, kahit na wala kang experience sa negosyo, wala kang experience wala kang people skills, you can still become very successful in this business. Why? Because lahat ng bagay na papag-aralan sa ganitong negosyo. And that is an advantage to a lot of people. That's why makikita kayo sa networking, people from all walks of life. Iba-iba po ang background. May mga kasama kaming estudyante. May kasama kaming estudyante dito, si Juna Lynn. Alright? Si Juna from Bohol. Can you imagine this young lady who started the business about 2 years ago, 19 years old lang po siya. Now, she's 21 years old.
and in a span of about 8 months or 10 months, nag-encash siya ng cheque niya, only 2 years in the business or 3 years in the business, 21 years old na po siya ngayon, if I'm not mistaken. This young lady, at a young age of 21, nag-encash po ng komisyon sa Empowered Consumerism a few months ago. Inipon niya yung komisyon niya ng 10 months or 8 to 10 months. Nung umabot na ng 4 million, in-encash niya. And when she encashed this sa Banco de Oro, banko namin, pinakita niya yung picture ng encashment niya, napakataas ng 4 million. At a young age of 21, coming from a very humble beginning, 21 years old estudyante. Now, tanong, may entrepreneurial skills ba to? Tanong, negosyante ba siya? May skills ba siya? Or meron ba siyang lahi ba sila ng negosyante? Estudyante, mga kaibigan. Iba-ibang background. May kasama kami, dating, nagtitinda ng prutas sa palengke. May dating tricycle driver, dating factory worker. Meron din naman tayong kasama, mga professionals like engineers, lawyers, doctors, may mga kasama tayo na mga nurses, medtechs, people from all walks of life. Bakit ka kailangan sumama sa industriyang to? Because irrespective of your background, kahit saan ka nang galing, you have a chance to become a multi-millionaire in this business. Again, kung live ito, nagpapalakpakan ng mga tao, pero dahil hindi kayo makapalakpak, mag-type na lang kayo nung ganyan sa na emoticon, alright? Ayan. Of course, this is very important, yung the ability to multiply your time through others. Kaya nga natin sinasabi lagi yan pagka nag-explain tayo ng NDO nung araw, pag ikaw nag-form ng organization, dumami yung grupo mo, naparami mo yung sarili mo eh. And one of the most important techniques to wealth, yung pinaka-importanting technique para yumaman, maparami mo yung sarili mo, ma-leverage mo yung sarili mo. And that is why, sa linear income, pag employee ka, a day's pay for a day's work, no pay, no work, linear lang yung income mo, linear lang, kasi kung ano yung effort, likely proportional yung income mo ron. Unlike pagka naparami mo yung sarili mo. Alright? Halimbawa, may-ari ka ng may-ari ka ng isang kumpanya, may mga ahente ka na nagbebenta ng produkto mo, let's say, refrigerator yan. Dahil marami kang ahente nagbebenta, hindi lang ikaw, malaking kinikita mo. Halimbawa, sa taxi business. Kung isa lang ang taxi mo, maliit kita dyan. Pero kung meron kang 100 taxi, ang tawag doon, leverage, law of leverage, na multiply mo yung sarili mo. And the best thing to multiply yourself, of course, ladies and gentlemen, is alam mo dapat paano magparami. Ano yung opportunity ng multiplication. Halimbawa, si SM. Ang daming branch ng SM. Tawag doon, leverage. Halimbawa, si Jollibee, si McDonald's, yung franchising. Ang tawag doon, leverage. Sa network marketing, it's the same. Kaya tayo dito nagre-recruit, nagpo-form ng organization, not just because of the money. Yan ang hindi naiintindihan ng mga bashers natin. The very reason why you have to build an organization is for you to leverage, to multiply yourself. And itong industriyang to, may chance kayo para maparami yung sarili mo. Alright? With just a meager capital, napakaliit na kapital, pwede mo nang maparami yung sarili mo at matutunan mo yung multiplication of time through others. And of course, the MLM industry, itong industriyang to, kaya kami in love dito, this offers freedom. Nagiging malaya ka. Nagkakaroon ka ng financial freedom, nagkakaroon ka ng personal freedom, and one of the best things in life, ladies and gentlemen, is that hindi mo na kailangang problema ng pera. Ang pera po hindi masama, hindi mabuti. Subjective yan, depende sa tao. But money can do a lot of good things. Money can put good food in the table. Money can give you freedom to travel. Money can put your children in a good school. Money can give you a good lifestyle. Money can buy you good clothes. Money is an instrument for you to be able to help a lot of people. Money can do a lot of good things, my friends. Pero pag wala ka nito, nagiging limited yung pwede mong gawin sa mundong ito. Nagiging limited yung pwede mong kainin. Nagiging limited yung pwede mong puntahan. Nagiging limited yung pwede mong tulungan. And so, the lack can give you a lot of limitations. Can offer a lot of limitation. Pagka hindi ka masyado madaming pera, konti lang pera mo, dami mong limitasyon. Gusto mo mang tumulong, hindi ka makatulong. Hindi ka makapag-risk, hindi ka makapag-negosyo, hindi ka makabili ng mga bagay na gusto mong bilhin. So, network marketing MLM offers you kind of freedom wherein, you can have a good lifestyle in the future. Plus, yung tinatawag na time freedom. Mas sa lahat, you have the money to enjoy your time and the time to enjoy your money. Marami akong kilalang tao, mayaman, pero walang time. Pero mas marami akong taong kilala, puro time, wala namang pera.
marketing, pareho ka ng may pera, meron ka pang time. And that is a very good opportunity, mga kaibigan. Kaya maraming tao in love dito. Of course, it cannot happen overnight. Ayaw naman namin kayong baliwin na madali lang to, bukas ganun na yung buhay mo. Of course not. Pero sa panahon ngayon, wala naman ng madali. Lahat ngayon pinaghihirapan. But one thing I can assure you is that if you do this business with all your heart, with all your mind, ladies and gentlemen, if you focus, you can have the freedom that you want, that you can offer to your family as well. Magkakaroon ka dito ng type of freedom na hindi mo lang may enjoy, pero may enjoy ng buong pamilya mo. Kaya pinaglalaban siya. Kaya nakaka-inlove sa industriyang ito. Not only that, pwede mong gawing part-time. Ngayon, sa panahon ngayong pandemic, bago mag-pandemic, kwento ko lang, napakaraming tao turn off sa sales. Pagka nire-recruit mo, sinasabihan mo ng opportunity sa networking, ano sasabihin? Ayoko ng benta-benta bro eh. Hindi ko linya yan eh, etc. Pero nung nagka-pandemic, alam nyo ba ang number one profession na sumalba sa maraming tao? Sales. Kasi yun ang pinakamadali na puntahan ng mga tao nung nawalan ng trabaho. Yan yung pinakamadaling gawin ng tao pagka kailangan niya ng sideline. Kaya yung mga nagsasabing hindi linya-linya, nakakatawa, bigla nila naging linya ang sales. May nakita tayo, piloto, o bigla nagbenta-benta. Yung may nakita ako, airline stewardess, flight attendant, naging plantita, nagbibenta ng plants kasi nga walang traveling. Tinamaan yung mga hotel and everything. May nakita ako, dati po siyang, ayun nga, pilot, naging Uber driver. In other words, marami mga tao na dati ayaw sa sales, pero ngayon, in love sila sa sales kasi yun pala ang magsasalba sa kanilang kabuhayan. Especially true in our business. Kung kailan naging pandemic, saka lalong lumakas ang networking, saka lalong lumakas ang empowered consumerism. Because dati may option pa yung mga tao, dati may mga arte pa sa katawan, may mga inhibitions pa. Ngayon, pag sinama mo sa empowered consumerism, kasi nawala ng work, kailangan ng sideline, kailangan ng additional income, ngayon, they are very, very happy with our community. And that can also happen to each and every one of you, lalo na sa mga taong nagde-decide pa lang at hindi pa makapag-decide fully. When it comes to the company, of course, you have to believe in the company. Why? Number one, we're very stable. 15 years na po ang Alliance. And now, empowered consumerism. We have the what do you call this? The managerial, the management experience. Over the last 15 years, we have surpassed na marami mga challenges na. That's why it became stronger, a stronger company, a stable company. Because of the last 15 years, napakarami nang na-accomplish ng Alliance in Motion Global. The company has international presence. We are in more than 20 countries all over the world. So kung hindi po to stable, hindi kayang mag-expand nito all over the world. And one good thing about that is, alam nyo na effective yung ginagawa natin kasi accepted yung company, yung products, yung marketing plan wherever we go. Whether here in Asia, Africa, Asia Pacific, Middle East, wherever we go. Even Europe, mga kaibigan, karamihan ng bansa sa Europe are first world countries. And yet, acceptable ang empowered consumerism doon, acceptable ang Alliance in Motion Global doon. Which means the company, whatever strategies we are using is very, very effective. Another thing, the company has been awarded multiple times from several awarding bodies within the industry. Ang dami na po nating, hindi ko na i-mention, pero napakarami na po nating naging award over the last few years dito sa ating industriya because they have recognized our accomplishments, our achievements in the industry. We have a proven, stable, and tested compensation plan. Napakarami na pong naging millionaires sa business natin na ginagawa yung empowered consumerism actively. And so if a lot of you here gustong kumita ng malaki, gustong kumita ng, substantial amount of income na tuloy-tuloy, consistent, you are in the right place. In terms of our payout, we have daily payout, we have weekly payout, and ang very, very astonishing and amazing sa community natin, we are the first in the industry in the Philippines na ang payout pwede mo nang makuha in 5 minutes. Ang tawag namin dyan, yan yung EC5. Encashment within 5 minutes. Ano ibig sabihin yan? Yung commission na kinita mo ngayon, pag meron kang ATM, yung aming China Trust ATM, you can apply right away pagka member ka, nag-registered empowered consumer member or community member ka na. Pag ikaw ay nag-apply ng aming China Trust, within few minutes,
pre-approved na po yun, makuklaim mo yung iyong ATM. Pag ikaw ay may nabenta or let's say may napapay-in ka, pumasok sa account mo yun, using that ATM, pwede mo nang gamitin kaagad para ma-encash yung commission mo. You don't have to wait tomorrow, the following day, or next week. Because AIM Global, ladies and gentlemen, empowered consumerism, napaka-stable natin. We're very liquid. We have never failed to pay our distributor on a daily basis over the last 15 years. Within 5 minutes, pwede mo na makuha ang commission mo. That's why ganun kami ka-excellent in terms of giving our distributors the best service. Kasi effort at pinaghirapan nila yan. And one thing we are proud about that, kami pa lang ang network marketing company or direct selling company dito sa Philippines who ever done that. Kaya be proud. Again, kung ito ay live lang, nagpapalakpakan na yung mga tao, katulad ni Espinosa, alright? Ayan, tapos we're very innovative, ang dami nating innovation, ang dami nating expansion program, katulad ng newly launched company. Ito yung vertical, integration, new division ng Alliance in Motion. Aside from empowered consumerism, we have launched newly, although hindi pa officially, yung Orbis Victus International. This is a new division, new opportunity. This is a pioneering stage of this new division na binuksan ng kumpanya natin. And this is because of our spirit ng innovation and expansion and to provide our existing members and dun pa sa gustong sumama ng more opportunities for growth, whether financial yan or time, mas marami pang growth ang mangyayari sa inyo dito because tuloy-tuloy ang innovation, tuloy-tuloy ang expansion ng empowered consumerism / Alliance in Motion Global. So saan ka pa mga kaibigan? I mean, if I have all the time to tell you about the industry and the company, hindi kasya yung isang oras, isang araw, isang linggo para ikwento ko ng buo kung ano yung buong picture ng network marketing at kumpanya na sasalihan mo. So decide. Alright, you decide. Now, next mga kaibigan, of course, believe in the company and the industry. Another thing, you have to believe in the products. Very basic ito. Mahirap paniwalaan ng isang produkto na hindi mo natikman, na hindi mo nagamit. And that is why mas masarap magkwento pagka natikman mo. O halimbawa sa sinihan, mas masarap magkwento ng pelikula na napanood mo. Mas masarap magkwento nung Korean novela na pinanonood nyo sa Netflix kung napanood mo. Alright? Ang hirap magkwento ng hindi mo na-experience. Whether napanood mo, natikman mo, mas masarap magkwento pagka ikaw ay nalasahan mo, napanood mo, natikman mo yung ikinukwento mo. And it's the same way with our products. You must be the product of our products. The only way you can believe in the products is use it, taste it, and really experience it. Another thing, believe in your team. Siyempre, gagawa kayo ng team nyo dito, gagawa kayo ng organization ninyo. So, the best thing you can offer to your team, isa sa mga bagay na pwede mong gawin sa mga i-invite mo, magiging business partners mo dito, magiging downlines mo in the future, is ikaw naniniwala ka sa kanila. Naniniwala ka sa capacity nila. Hindi lang sa kanila, pati sa upline mo, kasi team yan eh. When I say team, it's not just you down the line, it's about you down the line, and it's about you and your mentors uplines pa kasama. So believe in the entire team. Kasi kailangan dito meron kayong team spirit, meron kayong ang tawag dyan, unity. And pag ikaw mismo, wala ka nung solidarity, wala ka nung spirit of unity among your team members, mahirapan kayong umusad ng sabay-sabay at pare-pareho. So ikaw, tandaan nyo to, your leadership plays a very, very big role in your business, in your organization. And as a leader, you have to believe in the capacity, you have to believe in your downlines, you have to believe in your team. And last, in terms of this belief system, ladies and gentlemen, do not give up on your dreams. Believe in your dreams. Alright? Pinaglalaban yan, ikaw ang may gusto niyan, ikaw ang in the future, pag nahirapan ka, in the future, pagka ikaw, let's say, nagsakripisyo ka, mga kaibigan, wala namang ibang tatamasa, walang ibang mag-e-enjoy ng dreams mo kundi ikaw. Kaya pinaglalaban po yan. Ang mahirap sa lahat yung ikaw ang nagtatrabaho, tapos iba ang, sabi nga, ikaw ang naglaga, iba kumain. Hindi naman ganito sa business natin. In our business, because this is your business, hindi to employment, this is directly proportional to you, to your effort, ladies and gentlemen, kung ano yung pinaghirapan mo dito, ikaw din naman ang makikinabang. So ipaglaban mo yung mga pangarap mo. Do not believe
dun sa mga dream stealers, sa mga hindi naniniwala, sa mga nagsabing, hindi ka magiging milyonaryo dyan. Hindi totoo yan. Naku, marami na ako narinig, nag-join dyan as scam po sila. Do not believe those people, my friends. Do not believe in the dream stealers because in the first place, hindi naman sila magbibigay ng pangarap mo. Hindi sila ang magtatrabaho para sa pangarap mo. One thing I learned about our dreams, it is not other people. It will be, hindi ibang tao ang magtatrabaho para sa pangarap mo. Ikaw. Kaya pag hindi mo pinaglaban yan, hindi mo tinrabaho yan, walang ibang gagawa ng mga dreams mo. So fight for it. Gusto mo magkakotse, maging milyonaryo, mag-travel, mag-provide na magandang school sa mga anak mo, makagawa ng bahay mo, ikaw ang gagawa niyan. Kaya pagka ikaw naniwala sa dream stealers, mga kaibigan, hindi naman sila gagawa nun eh. So do not believe to those dream stealers. Huwag kayong maniniwala sa mga nangaagaw ng pangarap nyo, nagdi-discourage kayo. Alam nyo kung bakit? Karamihan ng mga tao around us, gusto nila pare-pareho tayo. Gusto nila pare-pareho kayong walang kotse. Gusto nila pare-parehong walang bahay. Na ikaw pagka umaangat ka, they wanted to pull you down para pare-pareho kayo. And that's something that is not really good in our society. Yung tinatawag na crab mentality. Marami pa kayong matututunan in our next topics, no? Another thing, letter C. Okay, letter C na ako. A, attitude. B, belief. Letter C, commitment. And ang pinakamagandang definition ng commitment, mga kaibigan, is napakalaki ng pagkakaiba. There's a big difference between interest and commitment. Ibig sabihin, may pagkakaiba yung interesado lang dun sa tunay na committed. When you're interested in doing something, you do it only when it is convenient. Pag interesado ka lang, gagawin mo yung isang bagay pagka-type mo lang. Type ko lang, type ko lang mag-recruit, type ko lang umattend. Pero pag hindi mo na-type, hindi ka na uma-attend. So malalaman mo ngayon, base sa kilos, kaya nga sabi ko sa inyo kanina sa attitude, sa kilos pa lang makikita mo na yung attitude ng tao. Ayan. And doon pa lang makikita mo na kung magtatagumpay ang isang tao or hindi. Base sa kanyang kilos, base sa kanyang behavior. Pero ang committed, iba. Ang interesado, mga kaibigan, pag ano lang yan type, pag gusto lang. Sabi nga nila, commitment starts when convenience stops. Alright, kailangan hindi ka magiging successful dito yung tipong marami kang kondisyon. When you want to become successful, mga kaibigan, unconditional dapat. Kung yung weather, pangit o hindi, gagawin mo pa rin yung business. Nahihirapan ka, marami kang rejection, gagawin mo pa rin. Hindi lang kung kailan convenient para sa'yo. Kaya nga sabi, when you're committed to something, wala kang excuse. Result lang ang gusto mo. So, lagi kong kinukwento to nung live pa tayong nagpipresent. Ang commitment nyo dapat dito, whatever it takes. Hindi kayo hinto hanggat di ka nagiging successful. Kahit pagod ka na, kahit nahihirapan ka, kahit ang daming rejection, kahit na medyo hindi mo pa nakukuha yung result mo, kahit na medyo mabagal yung takbo, uusad mo, mabagal yung progress mo. Sabi nga nila, no matter how slow you are, keep moving. Kasi, mas maganda na yung mabagal kesa sa hindi gumagalaw. Ayan. Kaya, ikaw mismo, kaya mo dapat i-motivate yung sarili mo. Yung hindi yung ikaw pa yung nagiging source ng discouragement mo. Again, if you're in the right direction, no matter how slow you are, mga kaibigan, lamang ka pa rin sa maraming tao. Kaya huwag ka madi-discourage kung hindi mo pa nakukuha yung goal mo, kung hindi ka pa napopromote. Gawin mo, panggigilan mo yan. Of course, huwag ka ma-discourage, pero huwag ka rin maging convenient. Huwag ka rin maging komportable na hindi ka napopromote. What I'm saying is that whatever discouragement, yung expectations mo hindi pa nangyayari, mabagal yung usag mo, yung progress mo, it is better than not moving at all. So commit. Sabi ko nga, sa dati, pag live pa, whatever it takes, ang tawag doon, patay kung patay. Alright? Ibig sabihin, talagang kung baga sa gera po to, talagang ubusin mo yung lakas mo until you become very successful. And hindi ka magpapadala sa mga distractions around you. So commit to your goals, commit to your team, commit to yourself, commit to your family. Very important yun, no? Hindi kasi pwede yung ugali dito natin na ningas kugon, kumbaga sa maraming Filipinos, no? Magaling lang tayo sa simula. We are good at starting, but we are very bad in finishing. So for me, what you've started, you finish it.
Number 2, bakit mo kailangan tapusin? Because pagka hindi mo tinapos yung laban, nag-quit ka, validation lang yan na tama yung mga nag-discourage sa'yo. Sasabihin sa'yo, sabi ko na walang mangyayari sa'yo dyan. So, para mo silang binalidate, para mo silang, pinanalo. Whereas pagka nag-continue ka and you never stop until you become successful, then you earn their respect. Sasaludo sa'yo yung mga yan. Marami mga nagsasabi, di ba? Success is the best revenge. Well, for me, hindi mo kailangan mag-revenge pag successful ka na. Just, commit your goals, just create your results, and hindi mo na kailangan magpakitang gilas pa because the truth is, wala namang iba makikinabang sa success mo kundi ikaw din. So, take no excuse. Wala ka dapat tatanggapin na excuse. Importante mga kaibigan na tuloy-tuloy, whatever is happening, nadi-discourage ka man, nawawalan ka man ng hope, just take a rest but never quit, sabi nga nila. Another thing, okay, letter D na tayo. ABCD na. Ang letter D ko, dalawa. Determination tsaka discipline. Determinasyon at tsaka disiplina. So, ang definition ng determination, the relentless pursuit of a major goal regardless of setbacks and failures. Importante yung determinasyon, alam mo, ibig sabihin kasi, pag sinabing determinado ka, kahit anong mangyari, hindi ka humihinto sa pagkuha ng mga pangarap mo regardless kung anumang setback, frustration, kung anumang obstacle, kung anumang failure ang na-encounter mo. Kahit anong discouragement, kahit anong rejection, my friends, kahit anong challenges ang hinaharap mo, importante, determinado kang magtagumpay, determinado kang tumuloy. Because the moment you let these setbacks, obstacles, and challenges stop you because hindi ka determined, then that's the end of your story in our business. For me, tapusin mo yung kwento na ma-happy ending. Alam mo, maraming pelikula. Ayoko ng mga sad ending, sa totoo lang. Although, yun yung plot kasi para magkaroon ng, anong tawag doon? Yung damdamin mo matinag. Kaya may mga story, whether book yan o kaya pelikula na hindi happy ang ending. Pero iba kasi ang purpose nun. Kaya may mga hindi happy ending kasi drama o kaya may lesson sa dulo, etc. Pero most of the time, ako, personally, gusto ko happy ending kasi gusto ko yung pagtatapos, gusto ko yung bida, buhay, gusto ko yung bida, nagtagumpay o kaya nakagante o kaya nag-bounce back. Ayoko nung mga hindi nakabawi. Alam mo, sa buhay, ang gagawa ng ending mo, ikaw. So, my question is, ano yung gusto mong ending mo sa business natin? Gusto mo bang naging ending mo dito? Nag-join ako dyan pero hindi ako nagtuloy. Ang gusto mo maging kwento mo pagdating ng panahon is nag-networking ako pero wala nangyari. O kaya nag-join ako sa Empowered Consumerism pero napanghinaan ako ng loob. Tsaka nawalan ako ng time, naging busy ako kaya hindi ko natuloy. Yan ba yung gusto mo maging kwento o ang gusto mo maging kwento pagdating ng panahon? When I joined Alliance in Motion or Empowered Consumerism, yumaman ako. Nag-travel ako. Nabili ko yung mga gusto ko. Yung ang ipopost mo sa Facebook, yung success mo. So, mamili ka dun sa dalawang ending na yun. Happy ending ba ang gusto mo o sad ending? And I'm telling you, para magkaroon ka ng happy ending, kailangan mo ng determination. Kailangan yung relentless. Pag sinabing relentless, ang Tagalog ng relentless, walang puknat. Hindi humihinto. Kahit na ano mangyari sa mga frustration, setbacks, and failures ninyo. Ang mga major setbacks naman dito, discouragement. Major setback, yung na-recruit mo, nag-quit. Di maghanap ka ng iba. Yung na-recruit mo, hindi kumikilos. Yung income mo, hindi pa tumataas. Mabagal yung usad. Ladies and gentlemen, this is part of the process. Pero hindi dapat ito maging sintomas na para sa'yo, ikaka-quit mo na. I mean, marami kasing tao pagka mabagal ang network, nag-quit ang downline, walang ma-recruit, ano sasabihin? Ay, sign to. Sign ito na hindi ako magtatagumpay. Hindi pwedeng mga ganun, kaibigan. Kailangan ginagawa mo siyang challenge. Determinado ka dapat. That whatever happens, ang resolve mo, magtutuloy ako. Letter D na pangalawa, disiplina. Kailangan mo ng business discipline dito. Sabi nga, ang disiplina, yung ability para makontrol mo, yung attention mo, yung emotion mo, at saka yung action mo, sa kabila ng maraming distraction. Ang hirap nito. Isipin mo, yung ability para i-control yung atensyon, emosyon, at aksyon sa kabila ng maraming mga nag-iistorbo or distraction mo. Ang hirap nun, halimbawa, nagda-diet ka. Kaharap mo, kare-kare, hipon, kanin.
Ang hirap noon, yung disiplina mo na hindi ka madidistract. Kahit na nanginginig na yung laman mo na gusto mong tikman, kasi dahil diet ka. Halimbawa, sinabi mo walang sugar. Ang kaharap mo, red ribbon na double chocolate. Ang kaharap mo, bakery na ang sarap. Ang kumain ka ng parfait. Tapos nasarap mo soft drinks. Ang hirap nun. Mas masarap matulog, lalo na tag-ulan, kaysa mag-exercise. Diba? Kumbaga parang yung isip mo sasabihin, kahit na gustong-gusto ko mag-exercise, pero sarap matulog eh. Sarap humiga eh. Pero pag may disiplina ka, ang ibig sabihin, kaya mong kontrolin yung attention mo, yung pag-iisip mo, yung emosyon mo, at saka yung action mo. It's very important in this business. Mga kaibigan, marami sa inyo nag-go online. Marami sa inyo digital ang way of building the network. And sa online, napakaraming distractions. Pwede kayong maglaro na lang ng PlayStation nyo. Pwede kayong mag-scroll up, scroll down na lang sa Facebook. Pwede kayong manood ng mga jokes sa YouTube. Kasi everything is available. Once nahawak mo yung cellphone mo o yung iyong laptop, ang dami mo nang pwedeng ibang puntahan. Ang daming distraction. But the important thing, ladies and gentlemen, is ikaw may disiplina ka na kaya mong kontrolin yung sarili mo. Kaya mong kontrolin yung attention mo, yung emosyon mo. Kaya mong kontrolin yung craving mo. Kaya mong kontrolin yung hunger mo. Kaya mong kontrolin yung sarili mo. Kasi mas may importante kang gustong makuha kesa sa temporary comfort na tumutukso sa'yo. Tandaan nyo itong mga temporary comfort na to, paglalaro, pag-Netflix, panonood ng TV, paghiga, pag-chismis sa Facebook. Temporary comfort lang to eh. Ang permanent comfort, yung paghihirapan mo, yung magiging successful ka. Na one day, lahat ng na-miss out mong oras, pag successful ka na, di panoodin mo lahat ng na-miss out mo sa Netflix. Makipagbarkada ka na, manood ka, maglaro ng PlayStation, pag successful ka na. Learn, ladies and gentlemen, to postpone your gratification. Postpone nyo muna yung mga pansamantalang pleasure. Kaya disiplinahin mo yung sarili mo. Kaya nga yung mga successful na negosyante, meron silang tinatawag na business discipline. Pag oras para magnegosyo, negosyo ang utak nila. Paglabas, yun na, pwede nilang gawin yung mga bagay na gusto nilang gawin. Pag oras nyo para mag-online, kayong mga nasa hub. Pag oras para kayo po ay gumawa ng mga activities online, wala munang distraction, disiplina. Marami nga sa inyo, bilib ako, pati pag-ihi, pinipigil nyo kasi distraction. Wag naman, dahil health yun eh. Alright? Pag naiihi ka, umihi ka naman. Alright? Dahil marami dyan, wag nyo i-compromise yung health ninyo. But what I'm saying, my friend, is that you must be able to sacrifice. Be able to sacrifice temporary comfort for long-term convenience, for long-term comfort. Dapat may disiplina kayo. Disiplinang sundin yung sinabi ni upline, disiplinang sundin yung company policy natin, disiplinang gawin ng tama yung negosyo natin, disiplinang maging masipag, disiplina na magkaroon ka ng sapat na oras and investment sa business mo, disiplina na saka na yung pahinga, disiplina na maging healthy, disiplina na maging mabuti sa ginagawa mong negosyo. Mga kaibigan, pag pinagsama mo yung determination and discipline, pag nag-work ito in tandem, nagiging very potent combination para maging successful ka. In fact, kaya ako siya pinagsama, kasi tandaan nyo, D plus D, determination plus discipline, is a potent combination to become successful. Itong dalawa, pag sinama mo, pag pinagsama mo to, malayo ang mararating mo. Pero, gusto ko ring patamaan yung mga kulang sa determinasyon at saka kulang din sa disiplina. Today, I want to wake you up. If you want to become successful, ladies and gentlemen, you have to wake up from the truth. You have to wake up to the truth that really you need determination and discipline to become successful in our business. Napaka-importante po nun. Letter E na tayo, D-E. E is effort. Trabaho, work. Success is the sum of all efforts repeated day in and day out. Ang success daw po ay paggawa ng mga maliliit na bagay na pag pinagsama-sama mo, day in and day out. Sabi ko nga lagi sa training ko, how do you eat a big elephant? Paano ka ba kakain ng malaking elepante? One slice at a time. Paano ka kakain ng buong lechon? One slice at a time. Paano ka kakain ng buong lechong manok? One slice at a time. Kakain ka ng lechong baka, one slice at a time. Same way with your million. Same way with your global ambassador points. Same way with everything. Yung success parang ang laki. Pero how do you do it day in and day out?
repeated yung mga small efforts na ginagawa mo. Pag-uusapan natin kung ano yung mga efforts na yan. Kasi yung continuous effort, yan ang magpapatagumpay sa'yo. Hindi to patalinuhan, hindi to pagalingan, pero pasipagan itong negosyong to. All growth, ladies and gentlemen, depends upon activity. There is no development physically, financially, or intellectually without effort. And effort means work. Ang ibig lang sabihin ng effort, trabaho tayo dito. Ladies and gentlemen, it's always work before success. Work before success. Work before success. Sabi ko nga, nauuna lang ang success sa totoong buhay. Nauuna lang ho ang success sa dictionary. Kasi una ang letter S kaysa sa W. Pero sa totoong buhay, laging trabaho muna. Laging tanim muna bago ani. Kaya kung sasabihin mo, sir, ang hirap naman, papagod naman ako. Nakakapagod po talaga. Nakakapuyat po talaga. Nakakabanat po talaga ng buto. Nakakasakit talaga ng likod. Nakakasakit ng mata, lalo sa mga nag-online sa inyo. Nakakapuyat talaga to. Nakakagutom talaga to. Dapat, kasi ganun po ang effort. Ganun din naman sa pag-aaral natin nung tayo nag-aaral. You know, when we were studying, may effort din. Nagsusunog tayo ng kilay. Di ba? May nagre-review tayo, nagpupuyat tayo, nagugutom, nalilipasan para lang pumasa. And ganun din naman sa work, sa karir mo. You do a lot of effort to become successful, to be promoted. Wala po ako nakitang na-promote, lumaki ang sweldo ng, walang ginagawa. The truth, my friend, is talagang trabaho to. May sakripisyo po talaga dito. Kaya kung nahihirapan ka, tama po yun. Tama si upline mo. Ayaw naming i-discount, ayaw naming turn down yung possibility na may pagod, na may hirap, because yan ang totoo. Kaya kailangan dito masipag ka. Kaya kailangan dito talagang willing kang magpawis, willing kang mag-sacrifice. Alright? Because again, work. I-validate ko lang yung sinasabi ng mga upline nyo sa kaka-training ninyo. No? Sabi ni upline probably, mahirapan ka dito, may effort ito. Mga kaibigan, totoo po yan, kasama po yan. Tignan nyo yung mga, di ba? Yung mga nag-gym, ganda ng katawan kasi pinagpapagura nila. Tignan mo yung mga pumapasa sa pag-aaral, may effort. Whether nangongopya o nag-aaral, may effort pa rin. Di ba? So, it takes effort, mga kaibigan. It takes a lot of work to have a good life. Kaya tatandaan nyo po yun. Kaya pag kayo nahihirapan, congratulations, you are doing something, kaya ka may effort. Ang wala lang effort, yung walang ginagawa. Letter F. Tapos na tayo sa E. Focus. Sabi dito, starve your distraction and feed your focus. Pag sabing starve your distraction, huwag mong pansinin. Huwag mong pakainin yung mga nagdi-distract sa'yo. Feed your focus. Kasi pagka ikaw nag-empowered or may ginagawa ka, hindi lang empowered consumerism, pag ikaw nagbe-build ng network mo, ang dami pong distraction, ang daming potential distraction around you. It could be in the form of your friends, minsan pati family na nakaka-distract sa inyo. Ang daming mga platform na pwedeng makapag-distract sa inyo. Ngayon, no, sa digital age, because advanced masyado ang technology, the truth is, you get what you focus on, so focus on what you want. Kung saan ka naka-focus, yun ang makukuha mo. Kaya kung lagi ka naka-focus dito sa business mo, lagi ka naka-focus sa prospecting, naka-focus ka sa pay-in, naka-focus ka lagi sa mga pwede mong potential na makuhang business partner, yun ang makikita mo. Halimbawa, sa EDSA, pag sinabi mong parang gusto kong bumili ng, halimbawa, expedition. Magugulat ka pag sinabi mong expedition, bigla ka maraming makikita sa EDSA na naka-expedition. Pag sinabi mo namang gusto kong bumili ng Honda Civic, pag ikaw nasa EDSA habang nagdadrive ka o nasa bus ka, ang dami makikita ng Honda Civic. Pero nung hindi mo iniisip, hindi mo napapansin. Kasi alam niyo kung bakit? Kung ano yung, saan nakafocus yung utak mo, yun ang lagi niyang napapansin. Yun ang nahahanap ng mata mo. Kaya pag nakafocus ka sa problema, nakafocus ka sa discouragement, nakafocus ka sa kakulangan, nakafocus ka sa scarcity, nakafocus ka sa pandemic, nakafocus ka sa COVID, nakafocus ka sa bad economy, that is what you focus on. Alam nyo, yun ang nakikita mo, yun ang nangyayari sa'yo. Lalo ka nadi-discourage, nangihina, yung energy mo, nasasap, ibig sabihin, nahihigop, nawawala. Ladies and gentlemen, to be successful, your focus has to be so intense that others think you are crazy. Para daw maging successful ka, ito nangyayari na sa inyo, di ba? Ako to, experience ko to.
dahil ako'y masyadong nakafocus sa goals ko nung araw, aba, akala ng mga tao nababaliw na ako kasi wala na akong ibang bukang bibig, wala na akong ibang iniisip, kundi pangarap, pay-in, kundi paano makatravel sa US, mag-profit sharing. Wala na akong ibang naisip kundi negosyo. 80%, 90% ng utak ko, puro tungkol sa negosyo, puro tungkol sa network. And other people think I'm already crazy. Ganun ka-intense dapat yung focus mo. And again, pag nakafocus ka kasi, yun ang makukuha mo. Halimbawa, nakafocus ka sa prospect, yan ang makukuha mo. Nakafocus ka sa pay-in, yan ang makukuha mo. Kasi you become creative kung saan ka nakafocus. Sabi nga ni Anthony Robbins, where your focus goes, energy flows. Kung saan ka nakafocus, mga kaibigan, nandun yung energy and everything, alam mo, na-attract natin eh. Magnet tayo eh. Kaya kung ang focus mo, prospect, pay-in, 7, multiple accounts, maraming, product, packages. Alright? Mga kaibigan, yun ang nakukuha mo. Pero kung ang focus mo, ang hirap, wala akong makuha, ang hirap magpa-pay-in, ang hirap mag-closing, walang pera mga tao kasi pandemic, hindi open-minded ngayon kasi lahat ng tao nagkukuripot dahil natatakot sa buhay nila. Kung doon ka nakafocus, magugulat ka, wala rin nagpe-pay-in sa'yo, wala ka rin makuha ang prospect, may makuha ka man, negative pa. Whereas on the other side, ang dami mo nakikita nagpipicture sa Facebook natin. Ang dami nilang napapay-in, bumili ng multiple product packages, may nakukuha silang OFW, may nagpapadala sa kanila sa Western Union para i-pick up yung pay-in. Bakit ganun? Samantalang yung iba, hirap na hirap. Same setting, same marketing plan, same price of products, same presentation, same everything. Pero bakit maraming tao, magkaiba ang resulta? Magkaiba kasi, magkakaiba ang focus natin. Kaya nagiging magkakaiba ang resulta. So minsan naiinggit ka, bakit siya ang bilis magpa-pay-in? Hindi mo alam, unconsciously, siya kasi tama ang focus. Ikaw, mali ang focus mo. So ang question ko, nasaan ang focus ninyo? Kasi akala natin, action lang lahat, hataw ka lang ng hataw. Tama po yun, pero kulang yun. Dapat tama ang mindset mo. Dapat tama ang focus mo. So kung, ang focus nyo ngayon, mahirap, ang mga tao, ayaw maglabas ng pera, pag ang tingin ninyo, ang empowered consumerism, matagal na, ang hirap na magpa-pay-in dyan, mas maganda sa pioneering company, that is what you get. What you think is what you get because you attract those things. So focus, my friends. Very, very important. Saan ka magpo-focus? Sa letter G, sa goal mo. Dapat may goal ka. Pag nag-join ka sa Empowered Consumerism, sa Alliance in Motion Global, sa Orbis Victus International, set your goal. Dapat meron kang target na gusto mo makuha. Dapat meron kang income, profit, commission na gustong makuha. Dapat may position kang gustong ma-attain. Dapat may minimithi, dapat may target ka. Kasi ang hirap naman nung tumatakbo tayo, tas hindi mo alam saan ang finish line. Ang hirap naman nung bumabaril ka, punta ka sa firing range, walang target. Hirap yun. Halimbawa, nag-drive ka, wala kang pupuntahan, hindi mo alam saan ka pupunta, sayang gasolina mo, sayang ang effort mo. Kailangan may destination kang gustong makuha. Set your goals high and don't stop until you get there. Mag-set ka ng goal, huwag kang hihinto hanggat hindi mo nakukuha. Focus! Gusto mo maging milyonaryo, huwag kang hihinto hanggat di ka nagiging millionaire. Gusto mong kumita ng $500,000 a month, huwag kang hihinto. Sa kaka-recruit, sa kaka-present hanggat hindi mo nakukuha. Gusto mo makapunta sa finish line, kahit pagod ka na, tuloy lang. Sa pagtakbo, di ba? Alam na alam ni Aldrin yan kasi triathlete yan eh. Nagro-rowing pa yan. Kailangan may goal. Kahit gaano ka bagal, basta importante, tuloy-tuloy ka. People with goals succeed because they know where they are going. Siyempre, basic ito. Alam ng yung mga tao nagiging successful, alright? Sigurado meron niyang target, meron niyang goal, merong destination, merong finish line. Kaya sila successful. Ang masakit, pag wala kang target, hindi ka nagsimula, guess what? A year from now, you would wish you had started today. Kaya do not procrastinate. Hindi po uso dito yung mga, alam mo yun, bukas na lang, bahala na. Procrastination is putting off till tomorrow what you can do today. So, huwag kayong magsayang ng oras. A year from now, iisipin mo, sayang, sana pala, nagsimula na ako last year pa. Ang bilis ng panahon, no? September na.
August po, September, lalabas na si Jose Marichan. A few weeks from now, nandyan na si Jose Marichan. Dumudungaw na po eh. Nadungaw na si Jose Marichan. Ang bilis ng oras. Kailan lang last year? So kung hindi ka pa nagsimula last year, nag-aalangan ka pa rin, hindi ka pa nag-add ng account mo, hindi mo pa pinuntahan yung prospect mo, hindi mo tinawagan si ganito, hindi ka umattend ng NDO, ang dami mong pinagpaliban, after 1 year, sasabihin mo sa sarili mo, sayang. Sana pala last year pa lang, nagsimula na ako maging masipag. So dapat may goal po kayo. Dapat meron kayong target. Kung wala, magpaturo kayo sa mga uplines ninyo. Last sa ating A, B, C, D, E, F, G, H is humility. Yung pagiging humble. True humility is staying teachable no matter what you already know. Galing nito. Gustong-gusto ko tong humility kasi mahirap to para sa maraming tao, lalo na yung matagal na, lalo na yung marami ng alam, lalo na yung magagaling na. Napakahirap na attitude nito. In fact, sabi nga, ang pinaka-elusive na attitude, humility, o yung pagiging humble. Kasi the moment na inamin mong humble ka, wala na siya sa'yo. Kasi ang tunay na humble, hindi inaamin na humble siya. Kaya very elusive ang humility. Ang ganda nung sinabi niya na, true humility is staying teachable no matter how or what you already know. So I'd like to commend the leaders who are watching today. Ayan, alam ko nakikinig yung mga dati na nating leaders, sila Gemma, sila Ardern, hindi ko nabasa yung iba, sorry. Pero ayan, isa sa mga hinahangaan ko, yung pinakamatangkad at saka yung kapitan, the captain ng UEI, yan si Sunny Boy Aldas. Hindi po yan nakakamiss. Hindi nakakamiss out yan, Brad eh. Si Sunny Boy, iba yan. Lahat ng mga nagsasalita sa NDO, hindi lang siya uma-attend at ini-encourage niya pa ang grupo niya na umattend. Ganun po ang tunay na leader. Humble na, teachable pa, kahit na matagal na at may resulta na. Kaya, ayan, gustong-gusto ko yan si Sunny Boy. Gusto ko yung mga post niya kasi minsan seryoso, minsan nakakatawa. Nung isang araw, Brad, ang post niya, ginaya niya yung si Manny Pacquiao yung TikTok niya si Sunny Boy naka-Lakers pa. Nakakatawa. Galing yan. Tapos nung isang araw, gusto ko naman yung post niya about focus. Sabi niya, parang, ang pangarap daw seloso, ang dream seloso. Pag hindi mo daw siya binigyan ng focus, lalayo daw ang pangarap mo sa'yo. Di ba? Ang galing? Ang galing nun. So, ladies and gentlemen, gayahin niyo yung mga apply niyo na walang puknat, walang hinto sa kaka-attend. Humility is important because it keeps you fresh and new. Katulad niyan, pandemic. Katulad niyan, new normal. Kung wala kayong humility to learn, hindi nyo matututunan yung online marketing. Nandun pa rin kayo sa offline hanggang ngayon. Mahirap mag-offline ngayon. Hihintayin nyo pang ma-lift yung quarantine bago tayo mag-seminar ng face-to-face, bago ka magkaroon ng formal or face-to-face presentation. So, kung hindi kayo humble, hindi nyo matututunan yung new learnings, yung mga fresh learnings. Humility will open more doors than arrogance will. Siyempre, pagka ang attitude mo, lagi nating sinasabi na alam ko na yan, magiging limited na yung mga matututunan ninyo. Magiging limited na yung mga malalaman ninyo. Kaya ang humility, nagbubukas ng pinto para sa mas marami pang opportunity para sa inyo. So, ladies and gentlemen, yan yung ABCD ng aking ABC of success. Letter A hanggang letter H. May I pa yan hanggang letter Z, pero wala na tayong oras. So, I'd like to jump into the next very important aspect of the NECO, which is skills. Hindi naman pwedeng puro attitude lang pero wala kang skills. Hindi mo alam ano yung ginagawa mo. Hindi rin naman pwedeng puro skills and walang attitude. Pero, what I can tell you, my friends, is this. What I can tell you, mahirap gawin ng skills kung pangit or mali ang attitude mo. Halimbawa, may gusto kang matutunang skills. Pinag-aaralan mo yung skills na programming, for example. Paano ka matututo ng programming kung hindi ka masipag? Yung pagiging masipag, attitude yan Di ba? Ganon. O paano ka matututo ng programming kung hindi ka humble? O kaya hindi ka matyaga kung wala kang commitment? So, hindi madidevelop yung skills pag walang attitude. Kaya sa NECO, inuuna namin ang attitude bago ang skills. Ladies and gentlemen, alright? Ladies and gentlemen, your skills determine your income. Kaya, pagalingin nyo, enhance nyo po yung income nyo. The future belongs to the learn more skills, to those who learn more skills,
and combine them in creative ways. Ang future ay para sa mga tao na nag-aaral, nag-acquire ng iba't ibang skills, tapos kino-combine nila. So yan ang makikita nyo sa empowered consumerism because dati sa networking, direct selling, usong-uso seminar, recruit dito, recruit dyan, pero nung nagkaroon ng pandemic, lahat nag-shift sa online ngayon. And if your business is not online, you are out of business nowadays. So you have to learn online skills. So i-combine mo yung offline skills mo sa new online skills, and if you combine this in creative ways, the future belongs to you. That's why I'm encouraging everyone na papag-aralan naman lahat ng skills, kailangan matuto po kayo. Alright? Ng online marketing. So what are the skills you need to do in our business? Kung ano yung mga dapat na pinapractice ninyo? Okay, ito yung tinatawag kong top 5 sales process kasi nasa sales po tayo. Basic lang po to, but these are the things that you have to learn how to do in this new normal. Lalong-lalo na yung paggamit ng iba't ibang platform like Facebook, Instagram, or other online platforms that you can actually use in this digital age. Yung top 5 sales process to kaya merong step 1, step 2, step 3, step 4, and step 5. Step 1 is prospecting, looking for possible prospects, looking for possible business partners. So sa online marketing, prospecting means looking for prospects online. You can start with your online friends. You can start with your FB friends. You can start joining other groups. May mga groups na iba-iba kayong pwedeng puntahan. Actually, in layman's term, ang tunay na networking, yung naghahanap ka ng iba't ibang kakilala para mag-expand yung network mo. And ngayong digital age, dapat maging creative ka para mag-expand yung network mo. Yung kakilala mo. Because at some point, sa business natin, mauubusan ka ng warm market. Pag sabing warm market, mauubusan ka eventually ng kakilala mo. Kasi pag naubos mo na yung kakilala mo, marami doon di sasama, pero may mga sasama. Pero syempre, hindi mo naman pwedeng balikan lagi yung mga ayaw. Kaya darating ang panahon, kailangan kumausap ka ng mga hindi mo talaga kakilala. Hindi mo nakagawi ang kakilala. Hindi mo ka mag-anak, hindi mo ka klase, hindi mo ka church member, hindi mo talaga kakilala. Pwedeng acquaintance lang. Kaya importante na, mag-expand yung kakilala mo online. So, pwede kayo mag-join sa iba't ibang grupo, pwede kayo mag-join sa iba't ibang groups in Facebook just to look for prospects. Walang masama doon because ang tunay na mga negosyante, ini-expand nila ang kanilang network for more clients. Alright? And if you believe na maganda yung ino-offer mo, hindi ka mahihiya na i-offer ito kung kani-kanino. Number 2, learn how to approach and learn how to invite para makita nila yung business mo. Makita nila yung company mo, makita nila yung product mo, makita nila yung business plan, makita nila yung compensation plan. And that is the second process that you have to go through. Yung pagkatapos mo makakuha ng prospect, ma-invite mo siya or magkaroon ka ng approach in a way para makapag-present ka ng business. And the third pattern is what I call presentation. And ito mga kaibigan, ang swerte ninyo, lalong-lalo na sa mga may fear of public speaking because nowadays, hindi mo kailangan magsalita ng kaharap ang tao face-to-face or kaharap ang tao sa isang seminar. Nowadays, ang presentation online lamang. Kaya dapat meron kayong copy ng mga PowerPoints ng ating marketing plan. Meron kayong mga link ng video na pwede niyong isend sa prospect mo na pag kinlik ng prospect mo, makikita niya yung presentation na hindi normally ikaw ang nagpipresent. There's a lot of presentations online, whether sa YouTube or yung grupo nyo gumawa ng video, 5 minutes to 10 minutes presentation ng Empowered Consumerism Marketing Plan, na hindi ikaw ang nagsasalita. Can you imagine? One good thing about this business, you can use a lot of tools to present the business in such a way na hindi ikaw ang nagsasalita. And napakaganda nun kasi you are using other people's talent. You are using other people's story para makakonvince ng prospect. So, dapat kumpleto kayo sa tools. Alam dapat nyo yan, hinihingi nyo dapat, or yung mentor ninyo, yung upline nyo, or yung team leader ninyo, dapat na ituturo, na isi-share sa inyo yan. Na pagdating sa presentation, all you need to do is send this link. Or minsan may mga
team presentation na ipa-plug in mo lang yung guest mo sa Zoom presentation ng grupo. Kasi si upline, meron siyang oras, 7 p.m. every day, na siya'y nagpipresent sa lahat ng mga prospects na uma-attend na invited na mga guests ng mga downlines niya. Si upline na nagsasalita. So ilalagay mo lang isisend mo lang yung link ng Zoom meeting sa prospect mo para maka-attend siya sa presentation ni upline. So there's a lot of ways. Ang importante, again, may tamang attitude ka to apply all these skills. Of course, you go to the fourth, which is the closing and handling objection. This is a sales process. Kailangan marunong kayong sumagot ng mga objection ng mga prospect ninyo. Not necessarily objection, marunong kayong sumagot ng mga basic na tanong ng prospect. Halimbawa, paano gawin yan? Pandemic. Halimbawa, parang ang mahal naman, 9,000 pesos. So, dapat marunong kang mag-counter, marunong kang sumagot kung papaanong ang 9,000 worth it as investment or capital. Pag sinabing, hindi ako sanay sa sales, paano ba yan? So, dapat may sagot ka doon. Because, pag nasasagot mo yung mga tanong nila or mga objection nila, doon mo na-close yung presentation, doon mo na-close yung sales because pag wala nang duda, convince 100% nagpe-pay in. Ayan. So, sa closing, maraming techniques yan. Merong tinatawag na assumptive closing style. Ina-assume mo yung prospect na magjo-join talaga. Hindi mo na sasabihin sa kanya, maganda ba? Hindi ganon. Sasabihin mo na pag closing, anong gagawin mo? Magti-3 heads ka ba? 7 heads? Magmumultiple account ka ba? O sa una muna, 1 account? So, there's so many things that you can do to actually close your prospect. Ang importante, marunong kayong sumagot ng mga basic questions ng mga prospects. Na itong mga basic questions na to, nung nagsisimula ka, yun din naman ang tanong mo. Kaya dapat kaya mo siyang sagutin. And of course, last is yung follow-up. Kasi minsan may prospects ka na hindi naman magpe-pay in ka agad on the spot. Minsan sasabihin niya, next week na ako magpe-pay in. Minsan sasabihin, gagawa muna ako ng paraan. Huwag mong hihintayin yung period na yon. Habang gumagawa siya ng paraan, habang dumarating o lumalapit yung araw na pinromise niya na magpe-pay in siya, kinakausap mo siya, fina-follow up mo siya, chinachat mo siya, pinapa-attend mo pa siya ng mga iba't ibang trainings, katulad nitong NECO, bago siya mag-pay in. Ang tawag doon, follow up. Para hindi man lamig. Kasi minsan, interesado ang prospect, pero dahil kulang ka sa follow-up, nagbabago isip. Kasi marami po siyang mga discouragement na, na-encounter along the way habang nag-iipon siya ng pera, habang gumagawa siya ng paraan. May nakatisod. Naku, wag ka mag-join dyan, sayang pera mo, nagbago isip. Hindi ka nagpa-follow up, nanlamig ang prospect mo. So, dapat, kung gaano kayo kasipag sa prospecting, ganun din kayo kasipag sa follow-up. The truth is, mga kaibigan, importante itong sales process na to kasi ito ang ginagawa para makapag-build ng grupo. Hindi ka makakapag-build ng grupo ng puro attitude lang. Teka lang, ayaw niya patingin, Janelle, yung next. Ayan. Yung animation nung next. Alright? Ayan. Teka, hindi pa lumalabas. Hintayin nyo yung ating flowchart. Okay. Nakita. Ayan. Yang mga yan, mga kaibigan, lahat yan ang mga actions na gagawin mo to build the network. Pakikipakita yung network. Itong mga actions na to, yan ang kakailanganin mo para ma-build mo yung network mo. Isa-isay natin, ha? So, yung actions, alright, that will build the network. Okay? Yung network, pagka yung network naandyan, yan ang nagkikreate ng sales. The bigger the network, the bigger the sales. Saan po galing ang kikitain natin? Syempre, sa benta, sales. Ang tawag natin sa kita, commission or profit. Walang ibang makikinabang na mga commission and profit na yan, kundi ikaw. And ikaw din, you yourself will have to take the actions necessary to become or to build your organization. So again, madaling intindihin, the bigger the network, the bigger the sales. The bigger the sales, the bigger is your commission. Ayan, pakita natin yung commission, Janelle. Yan. Ang tawag sa kita dito, income, cheque, payout, lahat yan, bottom line, ang tawag dyan, profit or commission. And walang makikinabang yan, as I said, kundi ikaw. Mga kaibigan, nandito lang umiikot ang business
ng network marketing. All the logic is in this flow chart. Ang dali lang, you have to take the necessary action. Yung action, yun yung pinakita ko kanina ng mga skills. Yun yung sales process to build the network. The network will produce the sales, and pag may sales, may commission. Kaya dito kayo mag-a-analyze. Kung wala pa kayong network, ibig sabihin, kulang yung action ninyo. Kung walang sales, ibig sabihin, yung network is not yet that dynamic, not yet substantial to produce enough sales. Commission maliit, maliit kasi ang sales. So, lahat, ang bottom line, nag-i-start kanino? Nag-i-start sa'yo. So that's why, in this business, your success is in your hands. Kaya walang, you cannot expect other people to do your own push-ups for you. Ikaw ang gagawa ng success mo sa business na ito. Hindi si Upline, hindi si Doc Ed, hindi kami. It is gonna be you. Gusto mo maging healthy, gusto mong pumayat, gusto mong tumaba, gusto mong pumasa sa pag-aaral. Whatever you do, my friends, is gonna be your responsibility. You cannot rely on other people for you. May mga taong magpupush sa'yo, magmomotivate sa'yo, mag-guide sa'yo. But the bottom line, it is gonna be you who will have to take the actions. But ang bottom line, ang maganda, sabi ko nga sa inyo kanina, mapapagod ka rito, okay? Mahirapan ka, magsasakripisyo ka, but at the end of the day, sino ba makikinabang? Wala namang iba, kundi ikaw. Kaya ang message ko po sa inyo, mga kaibigan, is very simple. Improve yourself, alright? Pagalingin mo yung sarili mo. Make adjustments along the way. Be willing to make the sacrifice to really change yung mga dapat mong baguhin mo. And never ever stop. Whatever happens, never stop. At the end of the day, again, ikaw ang makikinabang sa lahat ng mga pinaghirapan mo. So I hope that you are able to learn something from me today. It's been a very, very long time bago uli ako mag-NDO. Ayan, sabi nung iba, matatapos na po ako. Hello, Sir Jurgen Gonzales, watching from Bohol. Ayan, almost done. And continue to learn. Mare-replay naman po to. Marami pa kayong mga ibang ma-attendan ng mga NDOs in the next coming days, weeks. Be very excited. We have a lot of announcement to make regarding our new division, yung OV. We are here to guide you. We are here to stay. And ladies and gentlemen, in Empowered Consumerism, everything is possible. God bless sa inyo lahat, sa mga friends ko, sa mga, mga leaders na hindi namin napupuntahan because of this pandemic. We miss you all, and in God's time, alam namin na magkikita-kita ulit tayo. Thank you very much, and more power to each and every one of you.